Diferensya o Biblia. Ini pagkakabatuhan ni Red Queen Galapinya at pagkasipatong kiniligader kilong-kilong ng sa Kristo. Red Queen, ang imuhang 10 minutos na pagkatuot kay kahatag na. Magtapos ka kami sa alas 6:45 na natong takna alas 6:45. Matapos ka 45 minutos. Salamat din, brother. Starting sa mga lumakain na nagpatulog. Tunaso. Ako mamatudan nga kita ko kayo. Pangyawi maghatag ni Gusto Magduri. Ako sa Pablo, madawat kanya. Kaya kung di yung mga madawat, di siya ka-exercise yang ulotong. Pero sa palaan sulatan at mga ating sulat, sa materi exercise ko sinili, matagpa ni Cristo, so ito yung pwede. Apa niya siya ng break by church. Ini negosibel sangat berbeda. Isip sana, saya sendiri materi saya sendiri. Orang itu yang kasih the kingdom of heaven. Report by the Lord, sa bubang ng heaven. Mereka bermusuh sa binusuh. Sabi siya pa, ako yata di mo pindulo mga Yahweh sa giliran sa langit. Ay mo pindulo sa luta, pindulo sa pindulo sa langit. Kung sa mga case mga kaisunan, sumala sa Matthew 6:9 sa Hebrew, ang Greek Bible, ipawag ko na o ini-sell sa Greek. Pag-usahan mo page 42 sa Greek Dictionary, ako nalita na ulit mga kaisunan niya pahayag sa page 42 sa Greek Dictionary na ipawag o figurative or literal. Nakamatawan Greek Dictionary mga kaisunan o sa meaning sa ilalim or gay. Iniwan din sa Griego ang ipawag o careless, or figurative or literal. Ang kasabot ka ni mga kaisunan I will give you the case. Mangyawin. Hindi ka ni mangyawin sa motor o physical mangyawin. Kundi, parang mga oportunidad ka na. Pero ba naman yung mga kaisunan, akong malikong within 10 minutes na sa akong pagpaparo, base sa Biblia ng Galicia, ang Biblia, nagkita mo sa namatagpo sa gulo, adun na explanation. Asa mabasa, Nehemias 8:8. Explain the meaning of the scripture in the text. Sana ka ang Matthew 6:9. Matthew 6:9. Kung sa'yo pasabulan sa mga Yahweh, dahil sa mali sa ebidensya mga text. Sister RAC Rosu si Sister Yuler Pana. Kasama yung Matthew 6:9. This is a symbol of authority. Peter has a power to admit into the church and to exclude. Klaro kayo nga ang Yahweh na pasabot o otoridad o kahon. Ito pa, muna yung pasabot ng Kristo ang ihatag niya. So pag yun ang pinagkipo ni Kristo na kingdom, meaning I will give you the supreme authority. Open my church. So kung yung Kristo na mag-isalan na hindi kayo sapat
dahil sa Diyos pagtuo, not to worship Him, and not to win Him, but to be His representative. Kung musunod kita, siyang sumusunod. We have to do. Walang bukas-butang makikunan. Matahaw tayo sa mga komunidad. Kung hindi ka matahaw sa mga komunidad, it is a rebellion against Christ. Rebellion ni Kristo. Wala nito sabot sa gawang mga komunidad sa Mateo 16 sa sarili. Kung saan man ang pag-exercise sa gawang mga gihatag ni Kristo, ulat ko ni Pedro. 1 by 10 sa contemporary Ayo pa kaya. Bible. Saan na ito mga kiksunan? Amo. 1 by 2 by 3. Kanong sa? Yun dito sa mga Protestant Bible, Aya na. if you forgive anyone sins, you will be forgiven. But if you don't forgive that sins, you will not forgiven. You, singular. Kaya, address sa Pedro, 1:20 na ang dahon kumagatag ni Kristo, nagtuloy pa sa Pedro, makapasaylo siya sa mga tao. O sana, sa pumilay, 1:21 namatid pa ni Kristo at imana ang mga karero Pedro. Sa ito pa, ang mga sakop sa simbahan karero ang kasabot. Dili naman ang mananak, kundi saan mo sa biglaan mo sa ating mga kanawan. Sa ito ba si Pedro may supreme teacher, supreme leader of the church. Itawag siya visible human leader of the church. At ba, si Kristo, hindi mga Yahweh ang ipasabot. Mga niya ang ipasabot mga kisunan, natili ka ng Yahweh nga Yahweh ni pagkalugilong siya sa hinan. Yahweh sa hinan na Bujipre, hindi na ang ipasabot mga kisunan is a symbol of authority. Wala na! Anak ko ni Babarang mga kisunan, masigi sa pagkalugilong sa referensya. Nga kinahanglan ayan manawaran base sa akong bahayan please na mutandok sa uwa ng kami. So my affirmation regarding that Peter received the case from Jesus Christ. Why na mabasa sa the life of Christ, Matthew, Marcos, Lucas, and John, New Testament. Dahil salamat, mayroong yapi sa Sandaran del Subo. Mr. Federico. Salamat, Brother Friend. Yan, gabi niya. Sa 15 minutos, sa sarang ng 5 minutos. Ano pa na, ihatag na ito kang Brother Pilong-Pilong. Kaya naman, itamatod ang Brother Friend na ang Yahweh na dawat ni Pedro. Pagpamisyon lang. Nga ba kayo mabasa sa Biblia na nagawat ni Pedro ang maong mga Yahweh? Ang pinutan na nakabay nabasa sa Biblia na nagawat ni Pedro ang mga Yahweh. Kung natin sa mga 30%, hindi na ang may pumatanas ng pinanggagat ng pagkulong-ilong. Kaya ikamit na konversikulo, ang Mateo 16 susunod, matter pa ni Kristo, I will keep you the trust of the kingdom of heaven. Whatever violence sa gumano natin, whatever rules sa evolution natin, lahat ng Kristo natin na kusabido ang mga Yahweh. Kung sa Yahweh, hindi Yahweh sa mga sabinan. Dahil na daw, his are a symbol of the kabawang otoridad na nadawat Kristo sa ating susunod. Ang nadawat sa Biblia. Naghatag siya ang teksto. Ang teksto. Wala mo paminawa na ikalong. Ano ang gagawin mo? Matulisize ko sa natin. Matthew 16:19. Ihatag ang mga teksto na nagawat ni Pedro ang maong mga. Okay, basaha. Nga, nagawat ni Pedro ang maong Yahweh. Suma sa Matthew 18:18-19.
Ibabasa na nadawat yun ni Pedro ang mga yun. Ako pa sound. Basa ka. Ay, mo na basta kung iyo kami naman. Oo, kumasahan. Matthew 16, bro, bisa karena pada kita sebelum ada anak. Ini bisa Matthew 16 di sini na Matthew tadi sama Kinsunan yata ko tanimo ang mga Yahweh sa gingrian sa mga langit. Gusto gingrian ni Kristo, wala yung pususundan niya dahil siya pususundan. Sa ito ba, kaya ka gani? Ay jatag, at lang, parewag din dito ang maong dahon sa tulihan. At diba na tumadara sa iyong walo? Ay, gihatag ka. Natural. Tingala. Asa lagi mapasa nga nadawat niya kay paghatag, wala ko kapasa nadawat pa niya. Isang teksto nga nadawat ni Pedro ang mga Yahweh. Wala kong kita ni Sir Mugalito. Natuong perso ni Kristo ang pangutan nadawat pa ni Pedro. Ang pangutan na nadawat pa daw ni Pedro. Ang pangutan na nadawat pa ni Pedro. Using your logic, pagkanagilang, science of correct thinking and reasoning. Na pag-inom na ihatag ni Diyos sa mga Yahweh, mamatag ko rin ni Kristo ulit, nadawat niya ang lahat. Ayaw, ang imong pangunaw na kasi Yahweh ito mga motor, putikap, Yahweh na utang, kahawa mo, ganun na nadawat. So nadawat niya, ang imong argumento na picture naman na I will give you ang just white picture, always present, just was Kristo. Nakatag na niya, ipilo ang lahat. Nakata. Nakita ang Lain pangutan na. karon! Kung doon ako'y mabasa, matay pa ni mo nadawat ni Pedro. Pero kung doon ako'y mabasa, na nag-iyam si Kristo nga, aniya ka na ko ang mga Yahweh, kamutan dawaton nga nasa iyo blisan ka. Ayalan mo kondisyon, ang imong katumot karon ang pagpamutana. Ang pamutana ni mo sa to pero ako pamutana. Pero mo dahil nabasa, na nagawad ni Pedro, pero kung doon ako'y mabasa, na si Kristo naging aniya ka na ko ang mga Yahweh. Iya bang dawaton nga, nas kanyang kusina. Okay, inabot ko ng dawaton, pero Mr. Brad Kilong-Kilong, ito ka. Kasi basta ka tipat na wala. Bakit ka tumag di humutana, pero ang imong pangutana, imong pandawaton, nga nasayot ka. Wala na akong mabasa. Naasi mabasa nga nanay, Kristo ang sose. Kami debate dinaniwala, sumasalantas debate, your question is hypothetical question. Personal, pasaha sa usa ang mga tanan. O mga saktong moderator, nakakantay moderator na kailangan di ka kondisyon. Kondisyon ko na pasaha mission moderator, o pagkonggilang, musa ka mga tanan, ay ko, patapag mapayulong rin mga wapin yung mabasa rin mo. Pwede, friend. Ako na, excuse me. Ihatag na niya ang pangutana, giusap na niya ang pangutana. Atod niya, iyang basahon na naapuno ni Kristo ang ginatawag na mga Yahweh. Iya ko ng basahon na naasi na ni Kristo ang mga Yahweh. Ang iyang pangutana, dawaton ba ko na nimo? Ano yung pangutana? Dawaton ba ko na nimo? O pagyan yung basahan niya, kundot. Sabi pa, wala pa niya basahan. Conditional. Basaha sa daan. Basa ka mga dana. Ibabasa, basa sa mga dana. O, kasi mo basa. Basaha di ay. O yun siya basaha. Ang akong pangutana ba, ganyan. Okay, kung sa atin ito magdali. Ako sa Pernero, di pangutana nga nadawat ba ni Pedro ang mga Yahweh. Wasay kibasa. Sa ito ba kayo sa may basa, tunay ko'y basahon nila sa Biblia na nag-ingon si Kristo nga aniya kanako ang mga Yahweh. So kung anak ang Kristo ang mga Yahweh, wala ito ang Pedro. Basa. At pa kayo sa ako na basahon. Okay. O yung basa nga ako na basahon. Okay, ako na basahon. Okay. Basahan sa usa ka mga banda. Kana, basa. Paano basahon? Basahon mo sa Pagkatan, ang pangutana, nimuyon siya na ibang basahon. Kaya, usa ka mangutana. Basahan na, kanimuyon siya na basahan. Kaya mo katungod sa pagtungod
pagkakutan naman. Masahon, mapagkatubak ko. Okay. Ako masahon. Iya mangginikan, nawa sa mabasa nga nadawa ti Pedro. Ano kaya ako masahon? Ano? O 18. Pinadayag, 1:18. Masa. O ako puri. Ako namakay. Apan tanawa. Ako. Aniya kanako ang mangyayari. O na. Pagutang na. Pagutang na. Tinuni ang akong nabasa sa Biblia nga nakakang Kristo ang mangyayari. Tinukot pa lang nabasa niya natin gusto mo ng Yahweh. Tuma. So ano ito, wala kayo na yan, sir? Minaw, kanang Christian, wala ito, nga mga yaw, gusto ka, gawin ka na nga ni Kristo. Pero ang gawin mo sa biyatan niya, doon na ito, sa mga research ni sa lingkod. Katawa, si Kristo, gusto ko yung lirir ng Kristo, hindi makita, nasa Yahweh, hindi makita. O niya, si Pedro, ano na siya mga Yahweh sa posible lirir ng Diyos? Pagkata niya Pedro, pagkadaan ko ko Yahweh. Walang gawin, pera, dapat ang gawin sa Diyos. Nasa unong grupo, provide. Okay, salamat, Brother Phil. Baik tulong-tulong. Natapos na ang 5 minutos na pagpunta na. Ihatag na sa mo ang 10 minutos na pagpunta itong ikaraganan ni Brother Phil. Daghang kayong salamat, Mr. Moderator. Alas City ka mga. Okay. Ako gipangutana ang akong katbang. Kaya iya mang gipanghimugasan nga ang Yahweh nga dawat yung Pedro. Kung sa ako sa gipangutana, unsang teksto nga nagingon nga nadawat na ko ang Yahweh nga gihatag ni Kristo. Wa sa gihatag na teksto. Pero, kung wa kayo makahatag na teksto, tunay ko'y mahatag na teksto nga nagingon nga ania kanako ang mga Yahweh. Ako namatay o nabuhay, aniya kanako ang mga Yahweh. Kusa, Brother Efrain, wa kasi mapatuod nga ang mga Yahweh naglatag katong ni Kristo nga dawat ni Pedro. Kaya si Kristo nag-ingon, aniya kanako ang mga Yahweh. Okay? Ano? Kung saan na ito pagkaibaw mga kaigsungan, kung ano madawat ni Pedro ang Yahweh, di ba mamanan mga pangutanan? Okay. Kung imo pasahon mga kaigsunan sa Mateo 16:18, si Kristo nag-opero Yahweh. Ako mahatag ganin mo Yahweh. Kung sa ganin mo, pagkuson din sa yuta, pagkuson sa langit. Kung ang pangutana, nadawat ba ni Pedro ang Yahweh? Kung nahatag ba ni Kristo ang Yahweh? Aron, 26. Atong basahon sa 16:23. Nasamtang si Kristo, mahatag, imutan ta lang ha? Mulatag nota sa Yahweh kay continue sini. Mateo 16:23. Pagkakita niya ni Pedro. 16:23. Oh, Mateo. Sumpay na sa Mateo 16:17. Pagka-23. Niya mang nakita si Pedro. Pagliso niya, nag-iuwi siya na. Paog maliso siya kang Pedro o nag-iuwi. Palayo diha sa tanas. Nga sa ito pa ang iyang yatagan ng Yahweh, pagkakita niya, hindi mo minangyawa. Ikayo ni mo hatag ang Yahweh, sana hindi mo nang yawa. Dili. Kung sa mga kaisunan, madawat, mahatag ni Kristo ang maong Yahweh ng Pedro. Kaysa niya sa Mateo 16:23, hindi mo masanyawa. Pero, inoon na. Hindi mo sanyawa. Okay. Sa Lucas 5:8, si Kristo nag-uwag kami. Pedro. Si Pedro ngayon, palayo, anak ko, Ginoo. Kaya usa ko ka makasasala. Tinaw mo na mga kaisunan. Kagano ka sa Yahweh. Apay ninyo sa palayo, anak ko, Ginoo. Kaya usa ako ka makasasala. Kung saan ang pagkawa, kung saan ang paghatag, na si Kristo pagkawa na, nakita niya ginawa.
Unyang si Kristo mo doon ang bito, inyong bito, panayo ka na ko dino. Kay usa ako ka makasasala. Sunuhot mo, hindi madawat, wala dawat, karon maluak. Tinuod ba? Kung tinuod ato ng dawat, kung kaniyang argumento. Nangyari nagdawat ni Pedro. O yan na yung masanyawa, sagot mo. Dahil yung santo, kayo una-una santo papa. Wala ganun sa yawa, na yung yawa. Saan hindi mo sagot? Saan hindi mo sagot, Mr. Moderator? O, ganito. Okay. Oo na mga kaisunan. Okay, sige, pareho ko. Kung nga yung authority matod pa niya, nangutan na sa kay Kristo, Pinoo. Kung nga niya yung kapilang ito pa sa iyo ng tao, kapituan ba? Hindi, kapituan, kapito. Dahil mo authority, mangutan na pa ka. Yes! Si Kristo, samtang siya natupang dito sa mga tao, tingnan nga, Pinoon, sumasamag yun, siya ito, si Pedro, Midol, kang Kristo, Ginoo, kapilan ako pasilo ng tao. Kapitulan, kung niya mga authority, kaya mangutan na pa man siya, kaya naman, o sa imong pagpasan ni tayo ba, pagpasan sa langit. Mateo, 26-33. Bisan musibog sila, aputin ni musibog. Kung tinuod ka na siya nagitagaan sa sayawe, tuloy siya pasalit. Hindi nga akong mga kawaban, kung musibog sila, aputin ni musibog. Okay, una, okay. Una yung ko'y Catholic Bible mga kaisunan. Na niya makita ni mo nga Ginoong Kristo gilangsang sa krus. Ang problema ay namatay si Ginoong Kristo dito sa Kalbaryo sa krus. Nagbitay si San Pedro o ang mga napog ang mga apostolis. Ni kalagim, ni tago, pero ang problema kung saan nila pagkuha sa patayng lawas sa Ginoong Kristo. Kung saan nila paglupong sa patayng lawas sa Ginoong Kristo. O galing sa Pedro tunay authority. Nganong nitago na siya bitnagan siya. O wala niya makaluna ang luganan ni Ginoong Kristo. Ipagawas na ni-reply ng Ginoong authority. Nganong nitago si Pedro panahon sa kalistanan sa kamatayan ni Ginoong Kristo. Ngayon ba? Nanungpagin siya. Nato sa babae, di pangutana siya sa kababae, kaupang magigana ng tawhana, nanungpagin siya na wadyo ko'y lapit kaniya. Bago pa rin mo kung gano'n yung authority, ganong ikasapaan mo siya sa Galatias 2:11 ng Pablo. Manahimo siyang batlunganon. Huwag magsupay sa bayong balita sa San Pedro. Unin ni Mama ng authority, unin kitagaan sa Yahweh. Usa, pwede-repel. Dili ka magpaparo. Nga na iyong pastorinal, managawat ng Pedro Araw-Araw. Okay, kasasagot, Mr. Kilong-Kilong, ang pangutana karon ihatag na 5 minutos sa ito kapraga libre. Salamat, Mr. Moderator. Sumala sa paraan kasulatan sa Ezekiel 25, kung Diyos mamulong, kami yung pumulong at kilong-kilong. Pinuod ko daw na makasya. Ang pangutana kung ang Diyos mamulong, tinuod daw o mapaka? Ang Ginoo, depende ka na sa sitwasyon. Sa panahon na dito ba ako depende lagi, depende lagi. Okay. Sometimes, nasogo sa giniti kasi nga ito, nasogo upawan sa giniti kung nagisogo, iwali dito sa giniti. Sumugo na ko ang giniti. Apan sa akin nagwali siya, huwag masumod ang giniti. Okay. Ang pangutana na kulong-kulong bilang may tawag sa giniti. Ang pangutana, nag-isgot kung ang Diyos, tinuod ba?
Udele. Tinuod ba Udele? Oh, tinuod ba Udele? Kasi hindi ka lang dito, magtinuod ka na. Sa kung hindi ikaw aton, kasi mo na itong dito aton. Puripias man. Okay, brother na friend, nagtubak. Magtinutan na, nakinon, nagtinuod pa, Udele. Ang nagtubak ni brother Pelentelo, baro, tataw, asa inong padungo. Karon, sunod ang utana. Pag kumulong ni Kristo nga ihatag ng mga yawe sa Ginas Langit, ngadto niya po sa ukudo, sumala sa matututay sa sinabi, kini, tinaod niya o sa'yo? Tinuod ba ako na kini? O sa'yo? Wala lagi magayon ng hatag ay nakita niya sa Lisay. Kaya panino lagi. Wala magayon ng hatag ay sa diya sa Matinong Visayas 23. Nakita niya si Pedro nga Satanas. O saan ang paghatag sa gawin ng Satanas naman na? Wala kayo kung madayon paghatag. Kaya man itong ibasa ito kanina. Wala madayon paghatag. Pangutana, asa mabasa sa magulpog yun, nga si Kristo, wala man na yung hatag niya sa iyang Evangelyo. Mateo, Yanas Mateo. Asa mabasa? Asa ko na mabasa. Kaya ka sa Mateo. Nakatunas mo siya. Wala madayon paghatag. Hindi ba? Hindi pa pulit pa. Ako dito pa ito natin. Pwede kayo sa itong nasopos. Sakta ni. Gamitan nga mong pagsapot. Lisay 23. Ngayon, apan niya siya. Iliso siya. O gayon ng Pedro. Pahawa niya Satanas. Ngayon sa kapapag. Ikaw, alam ka na ko. Nag-ismat dito. Nag-imo siya. Ngayon dapat pahawa ako no sa tanas. Answer is not responsive. Ang pangutana ay susunod kayo. Mamasa ba ng mayawin hatag ni Pedro, wala na madayong hatag ang mayawin hatag ni Iso, wala madayong hatag. Lutra palitra, ayaw tumagaan ng Satanas. Ayaw ko matupagag sa tanas. Ang iyong pangutana, mabasa ba litra por litra na ang Yahweh wala madawat na ito kang Pedro. Ayaw sa tumutupagag sa tanas. Pinadayan ko uno 18. Pinadayan ko uno 18. Yan o. Okay. Ako masawa na. Uno 18. Lagi yun. At ako buhi. Ako namatay. Apan tanawa. Ako karon. Buhi. Hantod sa kantuan. O aniya kanako ang mga yawi. Tunahan ko kang Kristo ang mga Yahweh. Wala na hatag. Kristo Maria, kung sana na ko, ako minutana na naabang Kristo Maria. Naapay mata sa versikulo Iglesia sa Biblia, ay Iglesia Bicol Gani, sa dito na yung Pagkilos, Permias, Pagkilos, huwag magulubong huwag magagawa sa kulong dito. Kung sana, napakaisita sa Biblia, ang layawang huwag dito yung hatag. Hindi ka may mana alam ko ba? Sa Kristo ng punto na ko na gusto ko dito, huwag na yung punugatan. Okay, tuloy na. Nangita kayo sa sinauli. Ako na ni Pasanyo at ang Pedro. Niya kang Kristo sumasap pinadaya. Kuro ni Soto. Aniya ka na ko ang mga yawi. So kung ananiya kang Kristo, bakit ito kang Pedro? Pasimple na sa ito. Lain pangutana. Ako yung tubag. Ako na kang Kristo. So, ang ipon. Lain pangutana. Yan, iyak ko lang yung Mr. Moderator. Patubal. Kung ba niya yan, dapat ko naman pagtulong na kung yung mga ang di ko sabot, otoridad. Waktu bagi mo, brother tulong-tulong. Ang mga Yahweh, nag-isgot ang putulungan. Kung tinagong tawa ka, ganyan naman. Pag-ilang gusto gusto, aniya ka na ko ang mga yawi. Bakit ito dito sa tuba? Si Kristo Brito, puro otoridad. Kini si Pedro. Kaya si Pedro, paglumanong sumahat sa klasa 2:11. Okay, nagtaro. Waktu no, maunang kayang isgutan. Waktu no, makatat ito pa. Ako na kang Kristo. At lumanong si Pedro. Dili, ang yan ko na yan na ang Yahweh, ang mga otoridad. Sa 1:23, hindi mas Kristo, ito nga sa Pedro, makapasaylo sa lahat sa mga tao. Yung kundito sa pinit, niya at sigubin, ang pangutana, na ang sa ikon sa pasaylo. Para wala ka, galing ko mga kita sa Diyos.
kami begitu. Kawan kami. Udawat ang kuno ka, makinig ka mana ni Biko. Oh, udawat ang kuno ka. Magkapasay din mo galing ko, magkasakan ako, brother and friend. Ang pagpasay. Authority sa ko, pagpasay rin mo, makasaka. Pasay ka, nakasaka na ako, makapangayo ko, pasay rin ako, pasay mo, ka. Oo na, ayaw. Basta, ang importante pa sa mga na. San Pedro, kung doon na nakasaan niya, makahatag na sa kapasuruan. Si Pedro, makahatag din pa sa iwan. Last na tumutala. Tanong na makapasayo na sara ni Pedro. Di ka na sa Diyos o di ka sawa? Tapusan ba ka? Ikan ko na sa Diyos. Magbitaw na ang Yahweh ito ang Kristo. So, kagahan ng kagahon na ito sa pardon. Kung hindi nakasabot na dito, magiging ka sa Yahweh ito ang Kristo. Pero kung mangalag at pasaylo ng Pedro, kung nakasakan Pedro, makahatag sa Pedro pasaylo rin mo. Okay, natapos na. Aram sila sa konsep. Dahil ko siya sa makinig kahon na makapasayo sa alipugawin kami. Di ka malay ni Kristo ang dao, mag-ikasawa. Eh, magkabaganan. Ros, wala mo di pumutana. Patulad ni Sir Pedro. Di ka sa Diyos o di ka sawa? Last na lang. Ikan na ko na sa Diyos. Kinibang ako na, kinibang authority na ni Pedro. Ikan na ko sa Diyos o ikan sa tanas. Kung mag-isot ang authority nga, nagtaw pa sa upan, wala ng Pedro na ito ang Kristo ang mga authority. Wala si Pedro na ito kung gano'n naman. Ipuyag siya ni San Pablo sa Galacia 2:11. Ipuyag siya, ikasapan siya. Kung doon ay authority, makakot kapag puyag sa doon ay authority. Dahil ay kakabuyag. Pero si San Pablo, nakita niya, si Pedro mga authority, iyang ikasapan. Magnugayon, walang magsumay sa bayang balita. Okay, salamat. Natapos ang iyong pagkutana, natapos ang duman. So, isa, ihatag ang 5 minutes na ibataw. 5 minutes. Okay, 5 minutes. Ikaw man yung mahayag. Ikaw na mahayag. Imong ipamatudan sa imo ang una. Sa imo ang una, 5 minutes. Sibat tinanggil ang utana sa daaga ang pagkusunod ko. Minsan mo natal o una, hindi ka sa ito. Inyo na rin ipagmahandaan. Wala na rin matrin sa inyong kuhan, Matipen. Wala matrin sa inyong timo din na ikaw pala kaya mato pala mahandaan. Kinsa itong una na mahayag, hoy, mauna sa Muulahi ang wala ka pa nagdala niya. Utak ka na nila ito ko. Pero tagi si Jackie, hindi Jackie ba ko? Dili. Tara. Asal, Bet. Teka na rin yung kisang repeat. Ada argumentasyon na namin, tara. Okay. Ano yung gusto nyo din? Nasa? Sige, diretso. Pag-iwas na lang ang natupan, kailangan. Kaya ninyo pasap ng tigaan. Paano nagaglago mo sa inyong tema? Sige. Sa pwede mong basahin, mag-advertise na, ang sabihin ng advertise ko na din. Sige. Ha? So, kaya ipakita ko karoon ng nalahan 5 minutes na regata, tinsay muna. Wak man kung na-apil din sa tima. Kaya kung na-apil din sa tima, diretso na tayo, wak man daw na magkasinabot ng dara. Sige. Sa sunod mga kaitsunan, bigyan mo ng hatong sa mga sa sampunan ba? Ako mga dibatong mo na ito ko. Basa. Page 206 sa The Art or Revolution na nabi. The nature of the battle as affirmative speaker is the one who opens the report. He has no chance for report and argument of his opponent. It is a similar practice in the debating therefore to give him the opportunity to deliver the second speech, to defend his case
vote to restore the adversary Mexican states in the which affirmative speaking closes the debate. And closes the debate. So ako may last. Affirmative speaker closes the debate. Ako yun lang. Silence. The affirmative speaker closes the debate. Ito ang pribatan. Oh. At the affirmative speaker is the one who opens the debate. He has the chance to refute the arguments of his opponent. It is a general practice in defeating the foe to give him an opportunity to level at the second stage to defend his case or to destroy that on his adversary. The second speech will which the affirmative speaker closes the debate is called rebuttal speech. Ako yung The second speech, please may second speech. Ako ba? Teka na ako ba? Pensa na ko eh. Yes, affirmative. The second speaker for Affirmative closes the debate. the affirmative speaker is still the same. Pero the second speech, magiging patay. Ulit na. Ito pa ang nagbibiso na debate. Ikaw na. Hindi lang so baru berlalu. Ini yang mana kung sumaki na sa Ikaw na. Juan. Ikaw na. The second speech. Dili. Kisa may masyado sa dati ang termotik. Dili. O baru Umaga na live beat. Perhatian ko lang. Kita sulit mo ito magdaos ng ini. Kung ako paling dibatiho ni Juan, ako muhangyo lang ko ninyo kahit ulit ako siguro. Ako, ihatag na ito, ang ginatawag na ito, ang speaker, naglingon na rin sa ang speaker, ato na lang ko. Ano mo na rin. Ang speaker, ito siya, ang close. Belay, laso. Dara. Napagilaan. The affirmative speaker generally closes the debate with a remarkable speech. Asa ka na? Affirmative speaker generally closes the debate with a remarkable. And some other types of debate, as in the formal and standard types, with the affirmative and the negative debates are given the opportunity to deliver with a transmitted speech. But in the case of the affirmative speaker generally closes the debate with a rebuttal. So, bravo. Ikaw una. Sige, ang ganda ka. Okay. Ako po ni support sa inyo. Nagumit na ninyo mga kaisonan. Napisag bagyo ang mga teksto maghatag. Pero sa inyong kayong bukon sa negative side, kaya wagi na basa niya sa Biblia na nagdawat o Pedro ang mangyaw. Ganit, tunay na basa ang negative side na ang yawi nga itong ipalita tuwara ni Kristo sumalak sa pinagayat 1:18. Kung sa tinaw, tataw na kayo nga wagyo kung nakapapalong sa refrain sa Mount Tima. Kung sa para na ko, durag uyuroy lang sa amin. Pero ang yan, uyuroy, nagkakapot nga ang sakong pagbati. Sa kanyang salamat, yatag na kong panahon ng primary friend na ito na. Kaya magpalamit ang moderator. At ito, Raymond Narsak. Salamat kayo, Mr. Moderator. Mga akong binanggang gaspan na ang iyong isa na po sa na nagbibisa na debate. Kaya ako din mo, di pa na malugak mo dahil mo man ay balaod sa mga debate. Ang ibakal mo last weekend. Ang akong ibabarog sa pagkaganina na si Pudlo na kadawat o mga yawi, ika ni Cristo, kuha mga kahon. At pa, sigurong ilong, yung na ang
case, mo ang otoridad. So, hindi madawag na, kasi kalman ka, sakto sa lingong na, wala madawag. Hindi mo na magkakita na, gawin mo na, sa ito pa, in spiritual, political examination, madawag pinipito ang lawang. Kaya nag-exercise mo sa pagpasaylog sila. Sa Juan 2023, Watches, 40-24, ang ganang mga patay na publika niya. Asam sa luma. Unya, Watches 24, nanggagang duguan sa Espiritu Santo ang mga apostolos. Hindi kaya mag-research, lahat na gawang ito. Sabi ng apostolos guguruan ni Juan, yung silong na sa Juan. Unya, sundan ko yung kumito niya na ang mga si Pablo ni Pedro, hindi tungkol sa doktrina, may moral, hindi sa pagkaon. So, personal ang sa sayo ang pagsabot ng Pedro. Unya, sa Pedro, niya sayawa, wala na mabasa sa Pedro niya sayawa. Niya na itong personal kung magano, kaya sa Lucas, doon sa gaita ng Lucas, ang himo niya, pagpantay Pedro, kailangan yawa sa tupad mo. Sa ito, mag-isa sa tupad ni Pedro, kasi sigurang ito, na ibadahan yawa. Yeah. Nalimus ang ilang sa Cruz. Sa Pedro, Natato, gusto din na ang Kristodana. Hanggang ngayon, hanggang ni Pedro, para kasi ang pagmamala sa simbahan, sa mga kuwan, tapos ay nagsara, isang mga babarong ng pagpulong dito. Nagtuwa kami ng pagpulong, magdalaw, magbusir, namuha sa ng babarong, pero ay hilaan niya. Pagkara na naman, salamat, yung tuloy sa Santarano. Sabi sa akin, September, August, 19, Production sa Bundin. Salamat ka, Super. Banyong, Super, Rabiksi, at mga katuloy Bundin sa Mesor sa Lulusor sa Brando, yung Sigurad Alan na saka katulog. At din sa nag-video na doon, ang sitipid yung sana, ngayon na si Saringer Panang Sistemot. Kaya pasamatan mo si Padre Episcopales ang guru-guru. Tergatang mo nito. Okay, dari salamat Presiden. Natapos na kayo ng debate. Hindi sa lungsod sa San Fernando. Kusa sa sunod na mga panahon at aminin nyo, ano na yung mga ginatawag mo itong detail na mga imbitahan pa ni Brother Efrain Gikan sa Cebu. Itaan na pagandang siguro si Brother Efrain yan. So, alam ka ninyo mga katawhan din sa lungsod sa San Fernando. Alaman ninyo ano kami din sa matang debate. Kung wala naman kapuluan, ayaw gabi kaninyo talaga. Siyempre, sa tabi. Kapag mga katulog hindi mo magkalambuli katulog, hindi mo mamaros. Bertanyong, malasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Langito ng mga mahal na napibuhanan, salamat sa kanyang mandata kay Jarin, sa mga sumating ating pagmalupin din sa mga lungsod sa Grando, wala na tayo mga laing rurun, but ito sope o si Bag Napilan o sa kumatupan. Salamat niyo sa mga nagwakal. Sa ganitanan tayo, dahil sa ngala ni Ginoong Isus, upan sa panapang ni Dore Maria, o sa patron sa lungsod sa Grando, sa Lisilong na Pador, o sa kanang mga santo sa langit. Amen. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.